Ayan na, nagkain na. Yun, what's up mga kadagit. Siyempre, bago yan, shoutout muna sa mga lumalabas. Shoutout sa inyo lahat. Paglalabanin natin pareha silang tiger. Isang tiger na itim, saka isang tiger na kulay gray. Yung tiger na itim may galing ng Masbate. At yung tiger na kulay gray Tagalog lang siya, o Gabaldon. Ito, yan yung kulay gray na tiger. Yan. Game na. Hindi ko na papakita yun, no? May picture naman yun. Uy! Magkapatong sila, oh. Oh. Same size lang yan, kalagit. Uy. Hop, tayo lang, nakatalikod eh. 5 araw hindi kumain, 2 araw hindi kumain, parehas walang laban. Syempre, shoutout sa inyo lahat. Yan. Game. Ayan. Kita pa. Focus natin. Yun. Okay, sakmala na kayo. Parehas silang inaantok. Parang matatalo yung Masbate ah. Uy! Nalaglag yung Tagalog. Isa pa. Ayan na. Sakmalan. Kalagit. Wow, suabe. Kaya lang may bumitaw. Bumitaw ang Tagalog. Oy. Parehas. Maliliit lang pero matatapang. Oy, oh. Ayaw na. So, ayaw na. Parehas mga mahaba. Tulisan. Ayun, no? Ganda ng labo. Uy! Nagpatihulog yung Masbate. Gandang laban. 2 araw hindi kumain, 5 araw di kumain. Same size yan kalagit. Kung may mas mahaba dyan, konting-konti ito Masbate. Pero sa katawan niya, nakita niyo naman. Oy. Oy. Nalaglag ang Masbate. Mabilis pa yung Tagalog, oh. Ayun na. Laglag uli yung Masbate. Isa pa. Ayan na. Nagkain na. May nanalo na. May nanalo na. May nanalo na. Puta na guess. Nanalo pa yung Tagalog. Yun, oh. May nanalo na. Alam na. May tayo dyan mga kadagit. Tinalo yung mas
maraming salamat sa inyo. Pakibasa na lang yung mga pangalan na lumalabas dyan. And, yan. God bless all.